Hi guys, so it's been a few days after our interview na and I already start packing. So as you can see, ayan, marami ng tambak dyan. Pati yung mga toys, sinisimula na namin i-declutter. Sinisort na namin kung ano yung mga ipapamigay, kanino ipapamigay, ganun. So madami-dami pang kailangan ayusin. I haven't had my visa yet. Hindi pa siya nai-issue. But I'm really starting early kasi once na may issue yun, I will book my PIDOS na. And then yung plane tickets namin are to be booked na rin today. Bubook ko siya dapat kahapon pero I had to check something. So today ko na lang siya ibubook. And plano namin na within the first week of October, we are going to be in the US na. So gusto nga sana nung ibang relatives ko last week of September daw. But I still have work, so meron pa akong 3 days of work before I can finally start with all the things that I have to do for the move. Yan, katulad niyang pagdedispose at pamimigay ng mga gamit namin. And then I still have to pack the rest of our clothes, syempre the rest of our things, and then may mga kailangan pa akong bilhin. So it's going to be a very busy September for us, but yeah, I'm super excited. Finally, after ilang years of waiting and processing, eto na siya. We're finally starting our move. We're so happy and we want to share this journey with you and for those na who are going through the same journey with us. So yeah, sit back and enjoy. I'm just calling to say guys, so finally nakuha na rin namin yung visa packet namin. So my interview was last September 8, Friday yon, and then by Wednesday the next week, I received a text message na from LBC na ready for pick up na yung visa packet namin, and then there also was an email sent from the LBC. Pero for some reason, dalawa lang yung nakuha kong text message, eh tatlo kami dapat, 'di ba? But anyway, I waited until Friday bago ko kunin sa MOA yung visa packet namin. Kasi just in case na magkaroon ng update regarding doon sa isa ko pang dependent. Pero ayun. So yung sa amin, pinick up na lang namin siya sa LBC branch sa MOA. Kasi pag magpapa-deliver ka ng visa packet, it's 400 pesos each. So sa amin, since tatlo kami, so that's 1-2 pa, delivery fee lang yun. So pag pinick up mo siya sa certain LBC branches, one of them is MOA, libre lang yung pag-pick up. So since malapit lang naman kami sa MOA, I just opted to pick it up na lang para, you know, less gastos din. So pagdating namin doon, as you saw sa clip, meron akong number. So kukuha ka muna ng number doon. Ang pipindutin nyo is yung blue button, which is for visa pick up.
So ayun, and then wait for your number to be called na lang, and then if you're the principal applicant, just present a valid government ID, and then for the dependents, especially for minors, if you're the parent naman, just present the birth certificate. So nung nakuha ko siya, ganito, so I have two, one for me and one for my daughter. So yung sa isang anak ko, wala pa. So anyway, ganito siya, naka-seal, but of course, naka-open, na-open ko na to dun. So pagkabigay nilang ganun, ipapa-check naman sa'yo nung yung babae sa LBC. So sinabi niya sa akin na i-open ko na, i-check ko na kung tama yung passport na nandito. So pagka-open ko, it's like this. So sa akin yung mas makapal, and then yung sa daughter ko, manipis lang. Ayan. Hindi ko papakita yung sa likod, but dito kasi meron yung sa other side, meron yung immigrant data summary. So nandun lahat ng information namin. So ito, nakuha ko na yung passport. So yung passport is nandito siya sa loob ng plastic. Pero ang ginawa ko is, ginupit ko lang itong sa side na to, maliit lang, just enough para makuha ko yung passport and then to check yung visa na rin. So after nun, pag uwi namin, ayun, inilagyan ko na lang siya ulit ng scotch tape kasi itong yellow packet na to, I think you can open this one, pero just to be safe na lang din, diba? Ayun, doon na lang, maliit na butas na lang yung ginawa ko. So as you know, yung yellow packet is not to be opened kasi ipapasa natin to dun sa immigration officer sa bansang pupuntahan or sa US. Yun lang. So, yung sa anak ko na wala pang update, hopefully next week, sana ma-issue na rin. Kasi sa SEAC, ano pa siya, naka-ready pa lang siya. Hindi pa siya issued. And then, yung nagbasa-basa ako, maraming same scenarios with us na tapos na yung interview pero hindi pa rin nabibigay or hindi pa rin nai-issue yung passport. So hopefully yung sa kanya by next week okay na para makapag-register na rin kami for PDOS and then ma-pick up na rin namin yung passport niya as soon as possible. So by the way, naka-sale sa MOA nung pumunta kami doon to pick up our visa packet. So kumuha na rin ako ng dalawang hand carry luggage namin, and I'm going to start packing these today. Yung mga ano lang muna, yung mga sure na sure ako na kailangan namin dalhin. Hi guys, good morning. Excuse the haggard face. Today is September 18, Monday. So I have two things that I need to do today. One is to book PDOS, and then two is to call the embassy para dun sa missing visa ng anak ko, and also to ask for reschedule ng husband ko for his interview. So sana magawa today. Okay, so I tried to register sa PDOS. As you can see, it's only 8:56. Wala pang 9 o'clock, but the online registration is now closed. So tomorrow aagahan ko na lang siguro 8 o'clock, magta-try na ako mag-register and hopefully makakuha na ng slot. So I just called the embassy, and they escalated yung case ng husband ko kasi hindi pa rin natatag as no-show until now. So more than a week na after our interview, pero hindi pa rin siya nakatag as no-show. So dapat kasi nun, matatag siya as no-show, tapos makakapag-reschedule kami ng interview niya after his sputum results. So yun, hanggang ngayon hindi pa rin siya natatag. So they escalated his case para matag na, and then we can reschedule. So hihintayin ko na lang yung email nila, 1 to 2 business days daw. And then pag na-receive ko na yung email, tatry ko na siyang i-reschedule for November. Kasi ang hirap kumuha ng slots ngayon eh. So ayun, so for now, waiting game na lang muna yung sa case ng husband ko. But for my son, since wala pa yung visa niya, dito medyo nakakainis kasi hindi pa siya nakatag as issued. So ready pa rin yung status niya sa SEAC. Tapos wala daw magagawa yung embassy para matag yon as issued or para, you know, para mapa-expedite yung process. So we just have to wait for the email daw kasi yung consul mismo yung gumagawa nun eh. So ayun, medyo nakakainis lang yung part na yon kasi alam mo yon, more than a week na wala pa ring update. Tsaka
technically sabay-sabay naman naming pre-process yon. I don't know why nahiwalay yung sa anak ko, tapos hindi pa rin naisabay sa amin yung pag-issue ng visa niya. But ayun nga, hopefully this week magkaroon na ng update para I can schedule the PIDOS na rin sana. So yung two important things na kailangan kong gawin ngayon to schedule PIDOS and to call the embassy are both done. Well, technically wala akong magagawa sa PIDOS tsaka yung sa embassy, but I guess for today I'll just i-clean up ko na yung workstation ko kasi I have to return the equipments sa office, and then I will start packing na yung sa small things, yung mga sure na sure ako na dadalhin namin para pag dumating yung dalawang luggage pa na in order ko, I can just finish up madali na lang na. Workers, aalis ka ng Pilipinas, may office ka from PO. So, hi guys. Today is September 25, Monday. So, kaka-uwi ko lang from CFO. So, natapos ko na yung PIDOS ko today. Kukwento ko lang sa inyo kung paano ako nag-register face-to-face yung ginawa ko. Paano ko fill up yung registration form and kung ano yung naging flow nung seminar namin. Okay, so before kayo mag-register sa CFO website, you have to make sure that your passport, your visa, and your 2x2 picture is ready. Yung soft copy lang yung kailangan. Kasi kailangan yung mag-upload ng picture nyo dun sa registration form. So, to register, pupunta lang kayo dun sa website nila, which is cfo.gov.ph. And from there, ang pipiliin nyo is yung pink box. So, ang nakalagay dun is pre-departure orientation seminar or PIDOS. By the way, tumitingin ako dito sa gilid kasi tinitignan ko yung website right now. So, sorry kung doon ako nakatingin gano'n. Pag-click nyo nung pink box, yung 4PIDOS, pipili kayo doon if you would like to have the seminar ng face-to-face or online. So, yung sa akin, face-to-face yung ginawa ko. So, yun yung ikikwento ko sa inyo. Wala akong masyadong information about sa online. Click nyo ng pink box, piliin nyo lang kung ano yung gusto nyo. So, sa akin is face-to-face. And then, lalabas na doon yung requirements na kailangan nyo for the seminar. Okay, so what are the requirements? Number one is barcoded form for confirmation of appointment. So, huwag kayong malito doon kasi pagkatapos nyo mag-register, may lalabas doon na download or email barcoded form. So, yun yung kailangan nyong dalhin. Yung ibang vlogs na nakita ko, na-confuse sila kasi nakalagay na no need to print out the registration form. So, hindi nila print out yon. Ang registration form and the barcoded form, magkaiba sila. So, ang kailangan lang natin is yung merong barcode or actually QR code siya eh. So, yun yung kailangan natin dalhin, not the registration form. Magpapakita na lang ako ng picture para hindi kayo ma-confuse. And then, number two, you need a valid passport. And then, number three is your visa. And then, nakalagay din dito na you need to bring your contract or a copy of your contract under E13, E21, E31, E32, EW3, EX1, US visa holder. So, ako, under ako dun. So, I brought my contract din pero hindi naman siya hinanap dun sa CFP. And also bring one valid ID with photograph. The next, how to make an appointment. So, i-click nyo lang. So, ako nga, face-to-face. So, clinic ko lang yung reservation and registration or R&R. And then, pagka-click nyo nun, meron dun consent form. So, syempre, agree lang tayo. And then, fill out nyo lang yung mga information na hinihingi nila. So, that is the question, how are you related to your petitioner or sponsor, country of destination, visa type, and then your email address. So, sa email address,
Ang kailangan is one email address per family member. So, kung katulad ko kayo na I have two minor dependents, kailangan namin ng tatlong email address. One for me and then one for the two minor ones. You have to upload here the passport, picture of your passport, yung bio data, and then visa copy. So, pagkasubmit nyo yan, lalabas dyan if you are qualified for a seminar or if exempted ka. So, lalabas din naman kung sino-sino yung mga exempted for seminar. So, after nyo i-click yung submit, kung qualified kayo for the seminar, meron kayong marireceive na email, and then you have to verify your email first before kayo makapag-proceed sa registration form. So, pag na-click nyo na yung verify email, lalabas na doon yung registration form. So, you just have to fill it out. I-upload nyo na rin yung picture nyo, yung sinabi ko nga na kailangan. So, soft copy, upload nyo doon, and then fill out the information needed dun sa form. So, I forgot to mention na after nyo ma-fill out yung registration form, click on download the barcoded form. Tapos, take note nyo yung reference number nyo. And then, from there, you can add a family member na. So, kailangan nyo yung reference number para makapag-add kayo ng dependent nyo or ng family members nyo. Okay, yung sa form ko as a principal applicant, walang masyadong confusing things dun sa form. Typical questions lang siya na yung personal information mo, information ni petitioner or ni employer, yung mga ganun, yung address mo dun, address mo dito. And then, you need also to disclose one family member na maiiwan dito, yung kung sino pwede nilang kontakin in case of emergencies regarding sa'yo or sa family mo, ganun. Yung mga ganun lang, madali lang siyang fill outan. Pero ang confusing for me is yung para sa minors or yung dun sa dependents. So, yung para sa dependent, ang confusing part for me dun is sa second part, parang two pages kasi siya eh. Sa lower part ng second page, nakalagay petitioner's information. So, syempre ako as principal applicant, ang iniisip ko is yung petitioner ko. So, initially, ang ilalagay ko sana dun is yung information ng petitioner ko. Kaso, ang hinihingi information dun is yung full name, address, email address, contact number, ganun. Tapos may nakalagay pa dun na if anong citizen sila, Filipino or foreigner, ganon, or tsaka yung how many years na silang nag-migrate sa ano, or what year sila nag-migrate sa US, ganon. So, doon ako na-confuse kasi unang-una, hindi ko naman alam kung anong taon nag-migrate yung petitioner ko doon. Pero, ayun, upon watching other blogs, ang ilalagay daw pala doon sa petitioner's information is yung information ko as a parent, ganon. So, one more thing pala na confusing dun sa registration form for me is yung visa number. So, kailangan mo kasing i-input yung passport details mo. Syempre, passport number, kailan na-issue, and then yung visa number, and kung kailan na-issue. So, pag tinignan mo yung visa mo, nakalagay dun yung passport number mo, nakalagay yung registration number, pero wala kang makikita naka-indicate na visa number, ganun. Pero, yun pala, yun yung red na tatak dun sa visa mo mismo. So, initially, ang nilagay ko kasi yung registration number. Kasi nga, wala naman ako nakita na literal na information na nakalagay na, naka-indicate na visa number. Ayun, so nagkamali ako dun. Dapat pala, yung red na number, yung sa amin kasi start siya with letter T, and then I think 6 digits yung kasunod. So, that's the visa number. So, aside from those two na confusing for me, the rest of the information are easy to easy to fill out. Yun. After nyo ma-fill out yon, pwede na kayo mamili ng date na pwede kayo pumunta dun sa CFO office. So, ako, yun nga, today ko siya napili. Nung lang ako nag-register pala, nung Thursday last week. Yung ako, nag-register ako nung September 21, and then yung pinili kong date is today, September 25, Monday. So, yung face-to-face seminar kasi lalo na pag US, sa morning lang siya available. So, my scheduled appointment was at 9:30 to 11 o'clock. So, ang nakalagay dun sa
barcoded form nyo, at least 1 hour, nandun na sana kayo sa CFO. Kasi chine-check pa nila yung mga information, yung registration, kung tama yung mga pinaglalagay mong information doon. Chine-check pa nila lahat yun. Pero ako, dumating ako kanina ng 9 o'clock na. So, akala ko nga mali-late ako eh. Pero, ayun, nakahabol pa rin naman. Buti na lang. So, pag after nyo mag-register for face-to-face nga, ang kailangan nyo lang i-prepare is your passport, your valid passport, your visa, and then yung downloaded na yung dinownload nyo na barcoded form. So, make sure na lahat ng family members nyo, kung marami kayong dependents na kasama, tig-iisa-isa kayo ng barcoded form. Kasi lalabas doon yung picture nyo, yung name nyo, information nyo, even for the minors or the seniors. Yun na. So, lalagay din naman doon or lalabas din naman doon if they are exempted for the PIDOS, pero they still need to register. So, yun. So, sa akin, tatlo yung dala ko. Again, passport, valid passport, visa, barcoded form, and then dala ko rin yung photocopy ng contract ko. Pero, ayun nga, hindi naman siya hinanap dun sa CFO. Pagdating ko dun sa CFO, kanina, around 9 o'clock, pagpasok mo dun, yung guard, siya muna yung mag-check nung barcoded form mo and your passport. And then, after nun, kukuha ang kanya ng valid ID. So, magdala kayo ng separate government ID nyo. And then, papapuntahin kanya dun sa parang counter na dun yung reception area nila. And then, from there, ibibigay mo lang yung ID mo. And, actually, lahat din. Ibibigay mo lahat. And then, bibigyan ka nila ng number. So, yung number nila, gusto nila nakasuot sa'yo. Ah, hindi pwede yung hawak-hawak mo lang. So, merong lanyard yun. Susuot mo siya. And then, depende sa bansang pupuntahan mo, yung color and yung letter yata na nakalagay dun sa ID. So, iiwan mo yung ID mo dun. Tapos, bibigyan ka nila ng number. So, yung number na yun, dadalhin mo dun sa first floor muna, dun sa mga counters. So, pagdating mo dun sa counter, pag natawag na yung number mo, i-double check lang nila ulit lahat ng information na in-input mo dun sa registration form. So, if ever na meron kayong maling information na nalagay or baka hindi kayo aware, ayun, madadouble check naman dun. Tapos, pwede nilang i-edit yun for you. Yun. So, yun sa akin, fortunately, wala namang information na mali akong nailagay dun. So, after ko doon sa checking of information, pinagbayad na ako sa cashier. Doon lang din sa first floor yun. So, ang binayaran ko lang is 30 pesos each. So, tatlo kami. So, 90 pesos lang yung binayaran ko. By the way, meron ako mga nakita doon na nag-fill out sila ng form manually. As in yung may sheet of paper, ganun. Tapos, mano-mano nilang sinusulatan yun. I think those are for the walk-ins, pero hindi ako sure. Pero yun, may mga nakita ako na doon sila nag-fill out. And then, meron din mga computer na available doon sa first floor. So, siguro doon na rin nag-register yung iba nga ng mga nag-walk-in. Ayan. So, after mo magbayad, hindi mo na nila bibigay yung receipt. Papaakyatin ka na doon sa second floor. So, sa second floor, doon na yung magsa-seminar. And then, hahanapin mo lang yung US room. Okay, so, pag nandun ka na sa US room, marami naman shares doon. Simultaneous pala siya with those na registered for online. So, merong malaking screen doon and then makikita mo yung mga naka-online din. So, for online, nire-require nila na mag-on kayo ng camera and mag-on ng mic just in case meron kayong questions or for attendance checking. So, before kami mag-start, ayun, chinek muna yung attendance ng mga for online. So, after ma-check yung attendance, dun palang nag-start yung seminar mismo. So, for us, 9:30 yung schedule ko, pero medyo late na nag-start. Sabihin na natin, mga 9:45, mga ganun na nag-start. Yung mismong seminar na talaga. And then, natapos kami mga 11:30 na ganun. Pero, it's okay kasi ang daming na-discuss, super helpful information. Tapos, pwede pa kayong magtanong if meron nga kayong mga confusing things regarding doon sa pag-travel nyo, pag-migrate nyo, ganun. Ayun, so, super helpful naman yung officer na na-assign sa amin kanina sa seminar. Then they even gave out yung email address niya. So, kahit daw nasa US na kayo, pwede pa rin kayo mag-email dun sa CFO officer na nag-seminar sa inyo just in case you have additional questions. So, by the way, dati kasi meron akong sticker ng CFO dun sa luma kong passport. So, yun yung hinahabol ko. Kaya ako nag-face-to-face para makuha kagad yung sticker. Pero,
Ngayon pala, as of May 2023 daw, hindi na sila nagpro-provide nung sticker sa passport. So, yung certificate na lang na i-email nila sa'yo. So, I think it's the same with the, ano, with the online applicants or registrants, ganun. Okay, so after nung buong seminar, tsaka lang ibibigay sa inyo yung resibo nyo for the payment of your seminar, yung 30 pesos na binayaran nyo. Doon sa resibo nyo, syempre, merong OR number. So, yung OR number na yun, that will be your password para makuha mo yung certificate mo. So, meron silang QR code doon na naka-flash sa screen. So, i-scan mo lang yon and then malilid ka sa CFO website. You just need to give a feedback. So, i-rate mo yung seminar, ganon. And then, after nun, after mo mag-rate and mag-feedback, pagka-click mo na submit, mai-email na sa'yo yung tawag dito, yung CFO certificate. So, yung OR is what you need para dun sa ano, para makuha mo nga yung CFO certificate mo. So, you will access your email address. Yun yung email address na nilagay mo doon sa registration. And then, password is the OR number. Ayun. So, I would suggest na pag pumunta kayo doon, make sure na meron kayong data na available. Ganun. Although, pwede nyo naman gawin yun pag uwi nyo na sa bahay. Pero, diba, para ma-sure kasi nandun ka na rin lang naman. So, double check mo na kung na-receive mo yung tamang certificate. So, just in case na may mali doon sa certificate mo, pwede mo pang mapaayos habang nandun ka na. Pero, ayun. So, after that, tapos na, pwede ka nang umuwi. And then, for the CFO certificate, pag na-email na nga sa'yo yun, you can print it out. Either colored or black and white daw. It doesn't matter. Basta meron ka lang printed copy nung certificate. So, ayun, yung iba, sinasabi naman na okay lang na naka-save lang sa cellphone mo or sa tablet mo, ganun. Pero in cases nga na kung paano malobat ka or something, di ba, na hindi mo ma-present yung certificate mo. So, it's better to have it printed out na lang. So, that's it, guys. That is my PIDOS 2023 experience. If you have any further questions, comment down below. Baka natanong na rin namin dun kanina. And I'll see you on my next vlog.